Magandang araw sa ating mga manonood and welcome to another episode of Cine Pinoy. At ako po ang inyong lingkod, Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, isang batikang film screenwriter, director, producer, at playwright ang makakasama natin. Mga kaibigan, ikinagagalak ko na makasama ngayong araw na ito si Chris Martinez. Ay, Chris. Batikang batika Batikal. talaga. Batikan. Yes, bat Veterano, para na Ah, hindi naman. Hindi naman old. old. Young, young, young. Young okay and, lang po, okay you know. Lang. Oh, so, bago tayo magsilimula sa ating uh, kwentuhan, magbabalik ang Sini Sini Pinoy. Welcome back to Sini Pinoy and our guest for today is seasoned screenwriter, director, and producer, Chris Martinez. Hi, Chris. Hi, ma'am. Oh, eto na. Ang unang tanong ko. Yes, ma'am. Sino si Chris Martinez? Ah, si Chris Martinez, ah... Uh... Isa siyang graduate ng UP Diliman, okay? Uh, graduate siya ng uh, Business Administration. Okay. Okay, and then, uh, pero kahit na nag-aaral siya ng business, mahilig na siya mag-sulat. Oh. So, naging member siya ng UP Repertory Company. At doon siya nahasa mag-sulat ng dula at mag-direct ng mga dula. So, I think si Chris Martinez, uh, lagi siyang may dalawang Napaka pinupuntahan. Napaka-third person naman. Yes. <laughs> okay. Uh, so, kahit nung na nag-aaral siya, meron siyang business ad. Tapos, nasa Guerrero Theater din siya. Oo. Oh, Nag-perform oh. siya ng mga tuladula para kay Ben Cervantes sa mga so, rally, oh, mga so gano'n. So, parang I think uh, I was lucky back then when uh, UP Repertory Company selected Uh, potential, yung mga may potential na maging playwrights to be mm -hmm. uh, sent to CCP for a writing workshop under the late Rene Villanueva. So sa kanya talaga ako unang natutong magsulat ng uh, dula. D daling ng uh, shift from theater to films, di ba? Okay, so meron kang sinulat, uh -huh. last order sa Penguin. Napansin nila, Opo. napansin ni Jeffrey, uh -huh. ni Bing Lau, uh -huh. okay. Tapos, nagsulat ka ng yeah. bridal shower noong 2004. Yes, 2000, actually 2000. Was that 2000? I took a break from my job and went uh -huh. back to school. Okay. I went back to UP, ma'am. Oh, ano ang pinagagawa mo sa UP? I took down credit courses. Ah, wonderful. Yes, huh? in film. Yan ang tinatawag kong lifelong learning. <laughs> and we should do that, di ba? O sige, Tapos, go akos, ahead. Tapos, ma'am, uh, ang teacher ko is direct. oh, yes. di ba? Yes, diba? and oh, Sari. Sari, yeah, Dalena, and, uh, yes. Ed Lejano. Oh, Roella Actually, may surprise ako sa'yo eh. This and, is my uh, very first award. I don't know if you remember this but oh my god yeah <laughs> oh, Chris. you gave this to me you awarded oh, wow. this to me yes. this is my very first Tuma. filmmaking award oh, and wow. you Nakakatuwa. gave this to me i remember sa classroom lang tayo oh. no this was for a short film uh, that i did in in mascom right. it's called bakas tapos din siya sa CCP. Bakas! But during that time, wala akong trabaho, mama. I was living oh, on my savings. Oh, pero talagang ano lang, oh. Nag-aaral lang ako ng film. Independent filmmaker <laughs> yes. na gutom. Yes. <laughs> Feeling artist of talaga. Artist, artist, So, yes. I was in so. theater, I was in short films. Uh, so, actually, it was a great time in my life. Uh, siguro parang yung, yung parang doon din sa play, eh, parang yung turning 30. Kasi The Last Order sa Penguin is all about uh, yung Big three zero, eh. So parang uh, you question your purpose kaya naman. So para, re, yeah, <laughs> on introspective ganon. Oh, yeah, so nagresay na ako, bumalik ako sa UP. Gawa ako na short films, tapos inaward mo sa akin to oh. na encourage ako. <laughs> That is the Film and Video Awards. Yes, Film this Awards. was um. Yes. UP Diliman Film and Video Festival. Correct. Second place. Yes. Okay na ba yun, ma'am? Second place. Fantastic. <laughs> Second place narating, is fantastic pa rin. category. So, oh, I consider this as my very first uh, Sculptured. award. Sculptured pa yun talaga. Yeah, ma'am. Ang ma ganda. O, oh, tinago ko yan. Nililis uh. ko kagabi. Maalik ka ba? <laughs> o. Oh. Ay, I'm so Yon, proud of you. Oh. It was you who handed me this <laughs> yes, trophy. Yes, yes. So... Okay. And from there? From there, uh, so I was doing uh, short films, doing Oo. plays. Napanood Yung ni Jeffrey. Yung cine Cinemalaya mo, 2008. Oh, yeah. You kasi, did the 100 yes, right? Yes. So, so oh. may four-year gap yon, di ba? So para 2004, mm -hmm. uh, I did my first film naman. Ito, nagko-commercials na ako nito. So umalis na ako na ad agency, mm -hmm. nagko-commercials na ako. Uh, wala masyadong project. Kasi nagsisimula. <laughs> oh, you know? So tried to get into... Nasa Unitel na ako niyan. So, try to get into uh, commercials directly. So, at this side, I was writing screenplays. So, mm. I was my first project was Bridal Shower because Jeffrey Correct. and Bing saw Last Order sa Penguin. So, they uh -huh. were looking for a uh, a writer na comedy for comedy. Uh -huh. But the condition was... Mm. I have to undergo an intensive uh, screenwriting workshop under Bing Lau. Okay? So, si Bing Lau naman uh -oh, ang aking uh -oh. naging teacher, mentor. Importante talaga mga mentors, ma'am, sa screenwriting. So, kung oh, sa playwriting, oh, oh. ito, sorry, Neville and uh, sa scriptwriting... Bing lao, So, uh -huh. uh, siya naman talaga yung uh -huh. nagturo sa De, ganun akin. Ganun din, ano, found stories, blah, blah, blah. Um, wala, Not necessarily exactly the same. Wala pa siya dun sa found stories At the uh, time. during that time. Mm -hmm. uh, I think uh, he was still formulating his framework for for found stories when mm -hmm. we did Bridal Shower. Pero talagang hirap na hirap ako. Hirap na hirap ako mag-shift from, from theater. Ah, okay, yes, yan was ang pag-usapan natin. Kasi manhirap. para sa kanila, pag natinig ka, Mahirap. Uh, oo, oh, parang, sige, baka maka-identify ma din yung young filmmakers. Pagka umuwi ako from my session with Bing Lau, umuwiyak <laughs> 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 ako Parang ang um, ko. Uh, Bakit? Uh, is it the space that you're... No, Bing is a wow. very technical, because you know, screenwriting is very technical. Uh, uh, so, uh. ang dami niyang techniques. Ang dami niyang uh, tinuturo ng mga uh um, sing it, sing it techniques even psychology yeah. uh, how to build a character na hindi um, you know uh, one-sided or parang parang ano parang rounded siya rounded oh, so yeah. all of Three those things na. are very were very new to me na parang ah, ang hirap geren geren so uh finally uh mag one-on-one -on -one kami i remember that night na uh sabay namin ginawa yung outline ng bridal shower. And then, uh, sabi niya, oh, bahala ka sa dialogue kasi <laughs> yun naman ang forte mo. Oh, so, oh. pero, uh, ang dami ko natutunan from, from, from him. So, so uh, itong, itong 100, medyo inspired na yung, ni Bing Bayan? No, yung, no, no. Yung no. mamamatay na sa cancer, <laughs> si Mylene. Kasi ano yun eh, 2004. Mista siya <laughs> ng gusto niyang gawin, di ba? Oh. 2004. And okay. then uh, I did uh, bridal shower, also did bikini open for Jeffrey. Oh, and then, then naispatan na ako ni Mother Lily Pinakilala na niya ako kay Chitoronio. We did uh, sukob. Ay, oh, sukob. Ah, o. Oh, yung horror. Yeah, mga sukob. Horror. And, uh, sukob and caregiver. So yun yung aking mga screenwriting era. That's 2004 to 2008. Pero yung shift mo from comedy to horror, madali ba yun? Madali o medyo, naman. O medyo comedy rin si <laughs> <Super>. horror? Uh, <laughs> not really. Not really. Nakakatakot no, iba, iba, yun. Iba, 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 yung, iba, iba rin yung, iba yung working with Chito, iba yung mm. working with Jeffrey. So, iba pala. Uh, so, okay naman. And then, 2008, parang I decided na I want to write my own mm -mm. and then uh direct, direct my own oh, na. so yes. parang uh, ako na yon uh so produce it also produce mo? <laughs> Produce, directed <laughs> ma malapit ko na makita ka sa camera ha? on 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 cam <laughs> to <The> produce <laughs> para talaga nakakakaba eh di ba kasi uh, maglalabas ko talaga ng anong so money na sure, tatapatan oh. ng sinimalaya. so that was the biggest risk so that the, you that's know man, you. man that's when i met uh, my former boss in ad agency si Marlon Rivera who's also a filmmaker kasi yeah, mo, yeah so sabi niya sige i will help you finance it pero yung susunod natin pelikula, ko ako too. naman ang magdedirect. Ah, okay, so, bako, okay. Sige, gawin lang natin to. Kasi wala akong ginagawa noon, ma'am eh. So, uh, sumali kami ng Sine Malaya and then nanalo naman siya. And then I think the, the, the risk uh, paid off. Correct. Uh, mm. na pick up siya ng uh, ABS-CBN for uh, distribution. Uh, kumita yata kami ng ano, parang 500,000. <laughs> Okay na ba yun? Pwede na yun. Ang pisa naman yun. Okay na rin, eh, di ba? Ngayon, million-million, so, okay na rin. And then we got deals also for, you know, for uh, you know, kumbaga, na, yes. ano, for cable. So, gano'n, na ano naman, na, na, na naman yung, ano, yung, yung, Uh, For investment. a first-time yeah. investment. But I think what's I more know. valuable there was the, the the going into the festivals and winning Correcto. awards and everything. And Maylene won an Urian I know. for Best Actress. That's right. The So parang wow. Oh, wow, ang galing, ah, ba? Diba? Okay. okay. Eh, so, magaling ka eh. Yeah. So, ganun talaga yun. <laughs> so, Nangyayari and, yan. Nangyayari oh. yan. So that's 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 the story nung simula ako when I decided to, I will write and direct na. Oh, so oh, parang hindi siya decision na parang agad-agad. Yung parang I really had to prepare myself oh, a long time because I started late na eh. Parang late bloomer. Yes, I started 30s. <laughs> Pag-usapan natin 7. siya. Seven. mag-break muna lang tayo. Mga kaibigan, ipagpatuloy -pat po natin ito, ang ating kwentuhan sa pagbabalik ng Sini Pinoy nagbabalik ang Cine Pinoy. at ang panauhin natin ngayon ay si Chris Martinez. Pabalikan oh, babalikan ko yung ano kanina, medyo tinanong ko na ito pero gusto kong balikan. Yung uh, ating uh, first film, mm -hmm. 100. Yes, ma'am. Ito yung Bitter Sweet View of Life on its last leg. So, may cancer siya, mga ano in three months and then naglista siya ng kanyang wishes na gusto niyang gawin. Yes, ma'am. <laughs> Saan nangkaling yung inspiration na yun? Ano ba yan? Very, um, oh, sige. Siguro galing siya sa fear ko talaga about death. Uh, Naghalo-halo yung influences, no? Uh, my my own uh, view about it, oh. experience ng no family, and then uh, a teacher who passed away, and then how his life was celebrated during that time. So parang mm -hmm. i wanted to to do something to confront that fear so for my first film i will choose you know one of the biggest uh themes of all time oh. <laughs> which is death, death. Di ba so uh, eh pero yun nga ang sinasabi nila eh alam mo ang death yan lang sigurado <laughs> And, Di ba yun lang sa mundo ang sigurado pero somebody tayo din distract lang ng sarili natin uh -huh. that's why we don't deal with it yeah. and so you're so brave anak yeah. very good so great. parang, bin parang hinarap ko na parang mm -hmm. oh ito na baka mamaya hindi na maulit eh oh, so ah <laughs> uh, harapin na natin to so uh -huh. hindi ko na uh, it's a very personal take mm -hmm. also so uh yun parang binuwis ko na lahat dun sa first film mm -hmm. kasi i was thinking wala wala akong expectation na Mom, on or what Ganon, I was just trying to, you know, mm -mm, to express mm -mm. everything that, you know, I was yes. thi thinking about it, my fears and everything. So, but you know, a lot of people found it, may, may comedy touches pa rin. Correct, though, man, you know, Light siya, ganyan, and very hopeful, inspirational. So, um, maybe because that's how I am, you know. uh -oh. uh, what I am uh -oh. as a person. Yung, di ba, tapos gumawa ka ng sukob. Yeah. Tapos gumawa ka ng caregiver, uh -oh. ng horror. Uh -oh. Uh -oh. And that was an experience with uh -oh. the director, Chito Roño. Yeah, yeah. So how uh -oh. about that experience? Yung shift ng John? Alam mo kasi, uh, isa sa mga iniidolo kong director, Chito. So parang, director, sorry. Freshman pa lang ako. <laughs> Kaya ano din namin palagi yung pelikula niya? I remember oh. watching uh Itarong Mo sa uh, nice. in in the theater and they said, "Wow, grabe, nga pala talaga itong klase pelikula na uh, parang film noir na Pinoy na ganoon." Tapos, kagaya sa na nag-horror na siya. So, parang when you were in college, every time that there's a Chito film, Uh, talagang inaabangan papanoon. namin, papanorin yes. namin. Yes, mm -hmm. So, uh, when he, he was introduced to me by Mother Lily, uh, may gagawin kami dapat, hindi natuloy. Mm -hmm. uh, parang nagkaroon na kami kagad ng connection ni Direct na, oy kakaitindihan tayo siguro. Pa mm -hmm. Pareho kami ng mm -hmm. wavelet. Although minsan mahirap pasukin yung utak niya. <laughs> so, eh, kakatapos na yun ng feng shui, So, kailangan niya ng ibang writer siguro para maiba naman yung sukog so naisip niya ako and then actually when he approached me naka outline na siya man mm -hmm. so parang um ganoon -ano siya yeah, oh, director siya oh siya writes so parang oh. um, i remember the look of his outline was in a in a yellow pad and i just had to flesh it out correct, correct. yung caregiver is another story caregiver was i think a, a very difficult screenplay to write mm -hmm. kasi it involved a lot of research mm -hmm. uh, yes Yes, and... Um, Kasi ayaw mo yung misrepresent din, yeah. di ba? Oo, oh, so, ang maganda naman oh, doon, oh, sinama um, nila ako sa London. Oo, oh, oh, para oh, oh. ma-observe mo. Oh, oh. Talaga, oh, oh. immersion. Oh, immersion. Oh, okay. Okay. Immersion, pero iwan ako. Oh. Kasi narood ako ng West End. Oh. <laughs> <laughs> so... Yung uh, parang, pagkatapos na, tiyata, lahat <laughs> yung sarado na, pati subway, we sige. Uh, ha I had to interview tube. a lot of uh, caregivers, oh. and... Uh, dito sa Pilipinas at saka sa, yes. sa London. Okay. We had to go all the way out of London kasi nandoon yung mga care homes uh, which are oh, run, run, run by, by and, yeah, a lot of Filipinos. So, it's actually real yung kwento. Yung uh, nurse ka dito pagdating mo doon nurse aid ka. or mm. Teacher ka dito pagdating mo doon, caregiver, caregiver ka. ka. So may may ano talaga, may demotion ang nangyari. Just mm. because uh, andun yung demand for the job. And also, nagpaiwan uh, din ako, ma'am, hindi lang para manood ng West End. Kasi parang gusto ko rin marinig yung the way they uh, speak. They speak yeah. Because it's not American English. Eh, diba? oh, so, iba, iba. Marami silang pleasantries na ano, diba? uh, mga pipip. -pip, <laughs> <good. laughs> you know, iba, uh, iba. iba yung iba yung, iba yung, English nila. So, when I'm riding the tube, <laughs> di ba? So, ay, ay, yung tenga ko bukas na bukas. So, <laughs> parang para may ko Pero kung paano shift, sila magsalita. Oh, yeah. Pero, you know, you had a good time doing that. At the same time, eto namang, uh, Here comes the groom. <laughs> yeah, oh, di diba? so ba? <laughs> <laughs> uh, so, recent summer Metro Manila Film yes. Festival yan, uh. di ba? It's a prequel uh, doon sa Here Comes the Bride, di ba? Uh, so, tell us about Actually, this. sequel siya, ma'am. So, sequel ah, siya. Ah, sequel. Yeah, it's oh. a sequel to it's Here Comes. It's not a prequel but, oh. I think, uh, I think Here Comes the Groom was my second film. So, after nang Mabigat na 100, eh, nilabas ko na yung comedy. So, uh, oh. nag-comedy na ako ulit. Ito na yung fun part. No. Yes. Oh, so, here comes the the bride. Uh, wala rin ako expectations nun. Parang gusto ko lang gumawa ng fun film. And, uh, it was a hit. Oh, so, parang, oh, uh, oh. may konting-konting guidance pa rin niya ni Bing. Ni Bing lang. Ni la. oh, oh. Sabi niya, gawa ka ng soul-swapping. Soul-swapping? Ha? Huh? Parang Freaky Friday naman yun, Bing. <laughs> Hindi, oh. gawin mo lima. Lima? <laughs> <laughs> Lim, <laughs> lima? <laughs> Bing, lima mo soul swap ganun. Ay, grabe ka, Bing. Sige, subukan natin. Oh, so, uh, <laughs> So it's about wish fulfillment, you yes. know, so para so, yung matanda gusto niya bumata, yung uh, bading gusto niya maging babae, Tapos gumawa ka daw na ng checklist na yes. susundan ng mga Yes. Tormo, uh -huh. etc. Which I also did for Here Comes the the the, the groom. The, the groom. Uh, uh -huh. Kasi parang they're sharing um, one character yung bubu eh. like for example, uh, si Jan Lapus sa si angela Kapanginiban will be performing Stephanie. Uh -huh. So they have to design that um, that character together. So ganon so times five yon, to ba? Diba? So sa ano naman sa Here Comes the Groom, parang time 6 naman yata kasi a ah, times 3 or 6 ya. Yeah. Kasi sa sa Here Comes the Groom, anim sila nang nagpalita naman. Pero kaya kailangan talaga mga director will be working with really good actors. Yeah, Lalo na yung parang nagko-collab ka sa yes. pagintindi pag-intindi ng character. Yeah. Mm -mm. yeah. And ano, ah uh, kailangan talaga open din talaga yung mga artista. To, you know, yes collab, ganun. That's true. And very uh, uh, willing to explore Correct. and take risks. Oh. <laughs> Totoo yan. Talking about collaboration, kanina yung mga actors and all. Mm -hmm. uh, Apo Hiking Society, di ba? In oh, yeah. the musical. Oh, yeah. Di ba? That's the Apo Hiking movie musical. Correct. That was... Uh, uh, produced by Unitel mm -hmm. and uh, TV5. Uh, so, ang start naman yan. So, that early pala ang TV5 yeah. was also into it already. Yes, they're doing films na. They, so, yeah. the idea came from Mr. Gloria, Mr. Tony Gloria. Mm, Tony Gloria, uh, mm, so of Unitel. Yeah. Nakakapanood lang yata niya no, ng Mama Mia in New York. Kaya <laughs> <laughs> uh, sabi niya. Hi <laughs> <Hai> na hi. <laughs> uh, I was working for Unitel then, ah. and then he called me. And then, hey, I, I want you to explore this. Uh, mm do something uh, like Mama Mia, pero Apo Hiking. Wow, sabi ko, wow. wow. Oh. Sige, uh, sulat mo na. Sabi niya yan. Pero hindi pa niya sinasabi sa akin kung ako magdidirect. <laughs> <laughs> Inaantay mo. Hindi oh, pa. Uh, Inaantay ko parang, okay, oh. sige, sulat lang. Okay, sige. So, ito sa hard process kasi parang uh, how do you make a jukebox film ng Apo? Eh, ang dami nilang Hits. Correct. So yes. I had to listen to all of their songs first. That was the first order. Listen to mm -hmm. all their songs and find out which are the most popular. And then saka ka lang gagawa ng kwento. Ano oh. ang pwedeng kwento? Parang ano ha, may pagka-docu rin, ano? Kuha, ko kuha, kuha hindi... So yes, then, yes, parang ganon. Collate ah. mo muna. So, oh. wala pang Spotify nun eh. So, CD. So, ang dami kong CD pinakinggan. Sabi ko, Una kong decision was, kailangan hit yung songs. And then, uh, the second decision was, they have to be all in Filipino. Mm -hmm. So, yung mga songs like, Anna, When I Met You, hindi ko na siya kinuha. Ayun. Yun. So, I made my first draft. Ang tagal, siguro, after a year. And then, so, kaya yung sinabi sa akin ni Mr. Gloria na, oh, ikaw na magdidirect. Tuan-tuan naman ako, wow, finally. O, sige. So, pangarap ko Ay, yun. Meron akong tanong na <laughs> ano, ano sa tingin mo kasi ikaw, comedy writer ang ang future ng Philippine comedy films um, films as films uh, I think uh tuloy lang po 'yan mm -mm. I think because comedy unlike drama is very culture bound mm -mm. okay ako uh natutunan ko na, na ang ang people from all over the world you know we we cry all at the same things 'di ba? Mas mas madalas na pare-pareho ang iniiyakan natin eh. Mm. 'di ba? Pero yung comedy iba iba, iba eh, 'di ba? Oh. It's so local. Oh. It's so culture bound, 'di ba? Parang tama ka agad sa puso 'yan. Oh, ah. Kilite. So, diba? So ang ang feeling ko uh, kahit na siguro uh, you know, where uh, our attention span is you uh, know, divided dito sa mga Netflix and, and the streaming mm. sites, uh yung comedy, yung comedy ng Pilipino. Pilipino lang makakagawa nun. Siya ang makakaintindi ng gusto. Oo, <laughs> ng gusto, di ba? So, uh, hindi siya parang drama o horror na, ah, nakakatakot, ah, nakakaiyak na matay si Greto, ah, naghiwalay, ganun. Pero yung comedy, iba yung pasok nun sa kultura ng, ng isang bansa, eh, di ba? Ng isang nation. So, iba yung pinagdaanan kasi comedy is very rational mama if you really think about oh. it. Uh so iba Malalim yung, iba din yung experience yun. natin as a people, iba yung environment natin, iba yung history natin, iba yung kinakain natin, pinagtatawanan natin. Babalikan natin yan yes. ha. Na? So mga kaibigan tuloy ang ating kwentuhan kasama si Chris Martinez sa pagbabalik ng Sini Pinoy. Welcome back to Cine Pinoy with our guest Chris Martinez. Kaya nga nagtatawan ng kami dito. Ay, ito ang Slambo Questions time. Slambu. Oh, make lang nga ang mga oh. answers natin and quick. Favorite pastime or hobby during COVID-19 lockdown? Disinfecting stuff. <laughs> If you could get superpower, what would it be? Uh, maybe, One. Uh, parang pwede ba multiplicity, yung ikuklone ko yung sarili ko. <laughs> maraming ikaw. Maraming, maraming, maraming trabaho, gano'n. Ah, uh, sige. Pwede, pwede, pwede yan. Pwede Oh, pwede yan. So, ano ang biggest, what's your biggest what if? What if, hindi um, ako nag personal arts? Where will you be? I don't know, maybe I'm a banker or something. <laughs> okay. <laughs> Eto, Favorite character? Among all the characters that you have written? Kimi Dora. Oo. Yung Kasi parang nanggaan. Oh. Nanggaan lang. Ang sayang isulat pagka uh, ginagawa ko siya before. Kasi nakatatlo din kami. So, oh, I enjoy. Enjoy. Enjoy akong uh, Gawin isulat nga. siya. Oh. Favorite book? Book? Uh, siguro yung tumulong sa akin sa panging director. It's called uh, Cinematic Storytelling. I always have that by my side and always review that yeah. whenever I go into battle yung parang oh, yeah. review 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 balik balik ano siya yo. marami siyang drawing ma'am memorable vacation <laughs> luma vacation oh memorable vacation Siguro yung mga Japan I love Japan eh so Tokyo oh. ayan I before the pandemic nakapag Japan pa kami so oh. uh, we were supposed to go back kaya lang yung pandemic happened so siguro uh, Japan Yeah. Ayan. Yeah. At dyan po nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Maraming maraming salamat kay Chris Martinez sa pagpapaunlak sa aming pagpunta niyo dito. Thank you very much Thank sa aming imbitasyon for you to come. So patuloy po nating Tangkilikin ang pelikulang Pilipino. Catch us again next time at TVUP as we bring in another Filipino film artist for a chat. I'm Gigi Javier Alfonso. Hanggang sa muli, ito ang Sinipinoy. <laughs>